Bunso. Hello, Bunso. Istorya ba, Bunso? Istorya. Pinto ba? Kwento? Wala, kwento si Bunso, mga kaano. Ito, si Bunso raw, pakwento niya. Bunso, kwento raw, Bunso. Bunso laki. Oh, Bunso. Istorya raw, Bunso. Ayan, yan na po. Magano pa, baby? Wow, ang kalsada. Punta ng sentro. At punta po kayo ng sentro na Santo Domingo, Albay. Hello mga kabikolana. So, papunta po kami na ng Kuya Noli sa Mga kapatid, dito tayo sa sentro, simbahan. At kasama si Catherine at yung kapatid. At mag-moment muna dito sa sentro. Bago kami umakyat ng Bicol, mga kapatid. Ayan o. Plaza. Plaza, mga kapatid. Santo Domingo. Alam ko na. Magpili naman tayo. Mamimilk ko daw, mga kapatid. Yaw. Yan. Milk tea tayo, milk tea. At nagbablog na rin yan si Bicolana. At tinuruan ni Bayaw mag-edit at maglagay ng thumbnail. Yan, marunong na. Mabilis matuto, mga kabatak. Mabilis siya matuto. Siya siguro ang kauna na magiging vlogger dito na vlog ni Bayaw dito sa Santo Domingo, Albay. Ayan, mga kabatak. Bestie. Yan. Magbi-bestie na sabi niya. Bestie. Ayan. Makakapag-bestie si
temporary shelter ng mga sakop ng 6 kilometer. So yun mga kanalis, yung mga ilang pamilya yun. Yan. So ano, yan. Na binubungan. Yun na po mga kanoli. Pwede pala makabili tayo ng trapal. Yung trapal na kasi bigay natin. Isang rolyo. Pamahagi natin. So, ilang piraso. Yan, tinatayo. Ano? Problema nila pang dingding, ano? Ang dingding ang wala. Dingding talaga. Yung iba yung mga dingding nila ay mga trapal na kulay asul. Mas ayan. So mga kabatak, at hintay natin yung premiere ni Bicolana. Kauna-unahang vlog niya. Ayan, At ayan, andito pala siya. ayan natin. Nakatambay na siya dahil sa naantay na pala niya yung kanyang premiere. Excited! Excited! Papa mo? Tulog? Wala si Papa. Ha? Kuya, wala. Saan kaya kamot Di, ko? Ano? yan mo na. Tutok mo na sa inyo. Ano? Ayun na siya oh. Nakatingin na kagad siya. Nakatutok na dyan sa vlog niya. Oh. Ayan na po. Ay, first vlog. Oh, ano napipil mo? Na ayan na yung iyong ano? Kinakabahan. Excited. Excited. Siyempre. Naka-charge nga ito. Lobat kasi. Ah, charge ba? Ayun, nakakanoli. So yung mga kabatak, at dinner tayo. Ayan. Chooks Togo. Ang ating panira. Sabay-sabay tayo. Ano sila? Ano, sabay-sabay na. At ginabi na naman po kami. Galing kami kanina sa ano, sa Bicol. Sa nabiling lupa ni Bayaw. Ayan. At Marami na rin kami pala doon nag-init. nag-relocate sa Bicol. Madami. Marami. At yung mga na-relocate doon, napakarami. Pinasala namin kanina. Sus. Mga kubo-kubo lang sa trapal. Bubong trapal. Yung dingding trapal. Hirap ng sitwasyon pag gano'n, ano? Hirap ng sitwasyon, mga kabatak. Napakaliit. Yung kasya lang na matulugan. Ayan mga kabatak, oh. Ang Chooks Togo. Sila. Ayun. Opo, nagkakaroon sa Ah? kusina. Ha? Gumana po, nagluwag sa kusina. Ay, dalawang lamesa. Ay, bigyan mo sila ulam doon. Opo. Alam mo yan. Paano dito ba? Ayun, bale, dalawang lamesa pala doon sa loob. Nag-ano rin sila, nag-prepare din sila. Ay, ano lang yan po. Bigyan mo na sila doon. Kung ano. Pak. Yan. Alright? Alright, kain po tayo. Mga kabatak. Bunso, papa na. Sige pa, kunin mo natin si papa mo. Tulog na si Papa. Tulog ka? Ang hirang buhay. Tulog agad? Ha? Daga ako ng okra. Sumakit yung balakang ko dun sa ano? Tataw sa pag-ano ng palay. Iba talaga pag bata pa. Bakit ko? Ikaw? Sige. Ay, bunso, ikaw. Oh. Bunso. That's it, mga kabatak. Tayo mo, bunso. Iba talaga pag Iba talaga eh, magkakamay. Iba talaga pag 17 years old. Di ba? 17 years old. Ano kaya? Eh, magkakamay? Ngayon lang mo yan. Hindi na, kutsara. Tiin ko lang ito. Bunso, kanin mo.
Sarap ng manok oh, parang chicken. Nasaan chicken? Bayan? Hindi man, lasang baboy. Walang sus to yaw. Walang susang. Oh. Wala pa sus. Kasi templado na. Mm. Chok tubo sa Bicol. Ang saan? Ha? Bibig ko nito. Ano ba? Nakakawan. Topic. Buka lang dyan, Bunso. Sige. Hindi ka. Bisita kayo. Lalaki. Darating. Mama mo, makain na. Hindi. Kain tayo mga kanuli. Dinner. Chokes tugo sa Bicol, parang ano matabang kaunti. Compare doon sa ibang lugar. Hindi, isa lang siguro yan ang reject yan. Unahan pa ako ni Pugi ah. Na. Ano ba yan? Yung mga green na tricycle dito, yun, dito talaga biyahe nun. Sa inyo. Yung mga pula, saan biyahe nun? San green po. Iba-iba. Ay, yung green po. San Andres, dito. And, Yung blue. Hindi asol. hindi. Ay, Hindi lang asol. Gusto niya blue, hindi asol. Ito ba yung bigat? Ito yun. pinalo ni mama dun sa tigas na. Masarap ah. Tinalo nyo doon sa bagong ani. Hindi po. Yung binili ni mama ng bigas. Kasi sabi nila niya. Hindi ano. Minix niya. Minutes na. Masarap.
Grabe ang tubig dito, galing kasing bukal. Sarap. Sarap. Mineral na mineral. Tapos yung bukal na yun, nililinis yun. Buwan-buwan. Yung loob nun. Hindi na nililinis. Hindi man magdudumi kasi cover na cover. Lupit. Thank you Lord sa food. Wherever you will go. Bilag mo yung kanina, yung message ko. Bilag mo. Nakabidyo na ako, yung hindi ko na ako sa bahay. Pero nakabidyo ka doon. Punta rito. Hmm. Sayang. Bilag mo. Bakit kasi ako rito, dalawa yung bitbit ko, yung 5 kilos, tsaka yung mangga. Talaga yun. Kuna yung mangga. Ayun, sarap. Sarap ng dinner. Sarap na. Sulit. Yan bunso. Hello. Sarap. Ha? Anong lasa? Anong lasa? Chicken na chicken? Dito na.